Kamusta sa lahat mga kaibigan? Si Weller ito. Ngayon ay ipapakita ko kung paano gamitin ang Apple Pay sa iPhone. Para dito, buksan ang Apple Pay, wallet, at idagdag ang iyong card dito. Pindutin ang plus, tapos piliin sa pamamagitan ng app o ipasok lang ang card. Pagkatapos pumunta sa settings, dito sa search, itype ang pay, wallet at Apple Pay, at dito pwede mong piliin kung paano ito i-launch. Pwede gamit ang Siri. Pati live activities. At syempre, bigyan ng access sa internet. Yan. Dito pipiliin kung aling card gagamitin at syempre, para i-launch, tulad ng nakikita, kailangan i-double click ang side, syempre button at mag-o-open ang Apple Pay. Pagkatapos i-tap sa terminal. Ito si Weller. Paalam sa lahat.